we would just like to show you yung mga potential communities po na pwede nating tulungan for the coming months, for this coming, for 2024 and the years to come. In many parts of the Philippines, Waterflow Foundation is dedicated to bridge this gap and help provide water access in water-stricken communities. Sa katagalan na po ng hindi kami nakapagtubig dito mula po noong 2014 pa po ang tubig na ginawa. Ngayon po nung nasira po ay hindi na po na muli nagawa yung rampang namin. But we are far from our goal. We aim to reach more Filipino communities in need of water. Ang Sipao Elementary School ay isa sa mga paaralan na kabilang sa Cluster 1, Division of Negros Occidental sa pamumuno ni Mrs. Catherine M. de la Cruz. Ang paaralang ito ay mayroong